and it's all yours. To the beat of your drum, to the beat of your drum. Hello Abangers! Welcome back to my channel. I'm gonna do unboxing of the mystery box. It is worth 900 pesos. So dahil hindi siya nakalagay sa box, I'm a bit disappointed kasi naka-pouch siya. So nilagay ko siya sa box, nag-effort pa ako, talagang hiyang-hiya naman ako sa iyo Lazada. Ayan, sinulatan ko pa effortless, 'di ba? Effortless nga naman talaga. Okay, so this is worth 900 pesos and let's see if it's worth it. Actually, na-curious ako kasi sobrang dami ko na nakikitang vlog na nag-o-open sila ng mystery box. So, titignan natin kung ano yung laman. Lazada talaga ha. Talagang ako pa yung nagsulat nito. Hiyang-hiya ako sa iyo. Ay, saan ba kasi yun? Sige, dito na lang. Yung pang sud-sud. Medyo mahirap pa. Na-excite ako! Ano to? Oh, okay. Sa inyo lang ako nakatingin ha. Okay. Oh my God! Ano to? Hindi ko alam kung anong items. Wait lang. What? Dalawang items lang? Uy, bakit ganun? Hindi nakaka-excite pag ganun. Ay, dalawa. Wait. Ay, kailangan ko pang buksan ng paano. Nakakainis ganito. Dalawa pala. Dalawa sa bawat isa. Kaso, I don't wanna see. Ito. Tatlo pala. Wait lang ha. Unahin ko tong tatlo sa ito. Ano to? Ano to? Ba't ako pahihirapan? Eh, gunting nga! Wait nga, kukuha ko gunting. Ayan. Ano to? Like, ay. Akala ko anong klaseng magazine to. Ano daw? Ito siya. Ayan. All about I. 16 I magazine. Titingnan natin ano yung laman. Puncture ba? Ay. Ano yun? Taray ko. Eh, nanitira pa eh. Ito, everyday quick and easy also. Ito siya. Gets ko na! Yung matik na siyang gaganon. Kasi, sakto to. Kasi, number one na ihirapan ako ay yung pag dito. Hirap na hirap ako dyan. Hindi ako marunong. Sakto, maganda. Thank you. Ako isa pa. Ano to? Remote? Charot! Okay. Macaroni. Legit ba yan? Ayan siya. MAC Face and Body Foundation. Let's see. Alam ko hindi naman ano to. Pero, titignan natin. Itatry natin siya. Sana ka-shade ko. Oops. Hindi naman siya amoy chemical. Hindi naman siya amoy... Ay, hindi ko siya ka-shade. Ang puti niya. Mabango siya! Hindi ko siya ka-shade. Ibigay ko to sa sinong mas maputi dyan. Hindi ko ganito. Pero in fairness. Okay, so meron na tayong dalawang product. Meron pa
Ano na naman ito? Nakaganito. In fairness, ganito lahat. So, secure. Pero hindi talaga ako, bakit kasi hindi naka-box? Ano nga naman, gigil ako. Sure ba yan? Puro foundation. Ang dami ko ng foundation. Ito yung nagamit kong foundation. Ito. Fit Me. Ito yung ginagamit ko. Pero ito ngayon yung Maybelline din naman. Sana nga ka-shade ko. Wait nga, titignan natin. Naka-ano pa siya. Naka-seal. Dami ko na concealer. Sis! Mabibigyan na kita ng concealer. Pero sana nga ka-shades natin siya. Hindi ata. Hindi ata. Don't tell me, foundation na naman yung susunod. Mananapak na talaga. Aray! Padayaw! Ayun. Ay, ang puti! ang puti nito. Sobra. Ayun o. Siguro kay Ate Arlene ko. Bango ah. So, eto. Hindi ko alam ilang item pa ito. Meron pa ito. Hindi ko titignan na. Kasi gusto ko ma-excite. Tatagay ko sa box. Aray ko. Tara! Tarararay! Ilang item pa kaya to? Uy, totoo, hindi man for girl yung inano ko, yung talagang yung unisex ka. Pero ay siguro nakita nila yung babae yung profile, kaya puro pang babae yung ginito. Ganun ba yun, Lazada? Ganun ba yun? Ay, medyo madami-dami pa! Nai-excite ako! Ayan. Yeah! Okay. So, tignan nyo, nayuyupi na siya. Hindi nyo kasi nilagay sa box. Kahit na nakaganito siya, nayuyupi pa rin. Ano to? Kiss Beauty 24K Luxury. Churva. Ano to? Wait, basahin ko. Luxury Ampule? Uy, hindi ko mabasa ng maayos. Ano to? Ampule? Ampule? Ewan ko. Kayo na mag-adjust. Basta para sa mukha to. Para daw kuminang-kinang. Okay. Ilang product pa ba? 1, 2, 4. May 4 pa. Ito muna. Ito. Alam ko na to eh. Gets ko na to eh. Kiss Beauty. Bakit puro makeup? Ayan natin. Hindi ako marunong magganito. Hindi ako marunong yung magpaganon. Hindi ako marunong. May stress lang ako. Mag-i-end up, hindi na lang ako lalabas. Okay, so meron ako na-feel ito. Parang vlog na may ganito din siya. Galing naman. Hindi ko alam kung legit to kasi alam ko ano. Pero in fairness yung packaging. Perfumers. Hindi ko in-expect magkakaganito din. Akala ko Bulgari. Favorite ng ate ko to eh. Pero ngayon yung favorite niya. Okay, meron pa tayong
Okay, 3. Ito. Ay! Ano to? Velour. Liquid lipstick. Ano daw? Velour. Velour. Velour is so fire. Falalita. Oh! Jeffree Star. Okay, ang cute niya in fairness. Cutie. Pinky. Bango. Bango siya. May chocolate. Ay, may strawberry. Chocolate strawberry. Ano ba talaga? Okay, ang cutie niya. Love, love, love. And I love the packaging also. Pinky. Meron pa tayong last 2. Oh, lipstick again. Kylie. Kylie. Hello, Kylie. Okay. Alam ko naman mga class A lang to, pero nag-i-enjoy ako. Siyempre naman. Bakit hindi? Uy, paano ka buksan, uy? Ay, ito. Mood. Ay, ang cutie. Ano kulay? Not bad. Look. Ang cutie niya. Nag-i-enjoy ako ng... Nakaka-enjoy to ah. Nakaka-enjoy. Nag-i-enjoy ako. Ang shade niya. Red. Something. Ito, try natin. Hindi ko pala try na ito. Saglit. At least dalawa yung lipstick kasi hindi naman ako hindi ako ganun ka-fan. Parang pang ano to. Bigay ko na lang siguro sa pamangkin ko to. Napaka-pink naman ito, besh! Hindi naman ako ganito ka. Tignan. Di ba? Okay, so ito. Last na to. Sure ba yan, perfume? Nagbebenta po ako ng perfume Lazada. Kaya, meow. Katy Perry. Naalala ko to. Binigay to, may nagbigay ng regalo sa akin ng ganitong perfume, which is, ano yun, yung talagang original. Nung, kailan yun? Debut. 18th birthday ko, kaya, ang cutie! Ang cutie niya. Pamay. Alam ko mabango to. Oh, I remember those days! College days! Ah! Okay. Try natin. Saan naman? Oo nga! Sana magtagal siya. Paano? So, okay. I'm happy naman sa 900 ko. 900 kong sabay cut. Ate Besh! Okay. So, 900 kong mystery box. I'm happy po sa laman niya. So, okay, so, isa-isahin natin. Meron tayong ito, 1. Babalik natin. Tapos, 2. Parang not bad na. Perfume lover ako, kaya nga po, nagtitinda din ako ng perfume. Okay, so, 1, 2, and another 1, 3. Balik natin. 4. 4, and then 5. Wala pang linis. 6, 7. Ito siya. Ay! 8. 9. 9 yung laman niya. Oh my God, I'm so happy. Well, masaya ako sa laman niya. Hindi ako binigo. Actually, hindi din ako nag-expect ng too much kasi alam ko naman yung 900 is not that
malaki kasi mostly mga 5,000 yung mga ina-unbox ng ibang vloggers. So, 900 tinatry ko lang. Trinay ko lang at saka napaka-worth it naman. Thank you so much, Lazada. Alam ko naman na yung iba is class A lang pero masaya ako dito. Thank you so much, Lazada, till our next transaction. And thank you so much for watching, everyone, and please do subscribe my channel, and I hope that you will continue watching my vlogs, and God bless you all. I love you all. Mwah.